Hi guys, gagawa tayo ngayon ng moist na corn muffins. Pwede nyo siyang i-bake at pwede rin na steam. So tara, umpisa na natin. Preheat natin yung oven ng 400 degrees. Ingredients, 1 cup of milk. Pwede po kayong gumamit ng evaporated milk. 1/4 cup of butter, 1 piece egg, 1/4 cup of honey. Kung wala po kayong honey, gawin nyo lang pong 2/3 cup ang inyong sugar, white sugar. Blend. Then 1 cup of sugar. Dry ingredients, 1 cup cornmeal, yellow cornmeal, 1 cup all-purpose flour, 2 teaspoons of baking powder, 1/2 teaspoon of salt. Whisk together. Tapos, ilagay na natin yung ating liquid ingredients. Stir until well incorporated yung mga ingredients. Then, ilagay natin yung ating whole corn or whole sweet corn. Ganito na dapat yung itsura niya. Tapos, let it rest lang for 20 minutes before natin siya i-bake or i-steam. Mag-brush po kayo ng butter sa inyong muffin pan. Maglalagay na tayo isa-isa sa ating muffin pan. So, ready to bake na siya. Pwede rin yung i-steam yung ating corn muffins. Ito yung gagamitin nyo. Steam nyo lang ng mga 20 to 25 minutes or until pag mag-insert kayo ng toothpick, malinis yung toothpick pag tanggal nyo after nyo i-insert. Ito na yung ating corn muffins. After 20 minutes, ready na siya. So, i-bake nyo lang din ng 20 minutes. Kasi sabi ko kanina, 20 to 25 minutes. For 20 minutes, luto na siya. So, i-steam nyo rin siya ng 20 minutes. Or, i-check nyo lang. Basta pag mag-insert kayo ng toothpick, tapos malinis, it means ready and luto na siya. Ito lang yung gagawin nyo. Para malaman nyo na luto na siya. Ayan, malinis yung toothpick.